Welcome back to my kapiste! What's up mga kachurba? Welcome back to my channel. Okay ka? Okay ako? Okay tayong lahat! Yes, today is the day. Sure. Psych! That's the wrong number! Pag-isipan ko na i-prank natin si Mama at ang aking brother. If hindi nyo pa napanood yung last prank ko sa kanya, yan, tingnan nyo dito. Just go and, watch. Nagdadalawang isip pa ako kung ipaprank ko siya ng ganitong prank kasi si Mama may sakit siyang high blood and nervyosa din siya. So, let's try if ano yung reaction niya, bahala na. No! God, please, no! No! Dadrama-drama ako na hindi ako makahinga. Okay? And ubo-ubo lang. Para makatotohanan naman, maglalagay ako ng something concealer dito para maging pale lip, diba? Tapos, pupulbuhan ko to para maging pale talaga ako tingnan. So, see ya! Loko-loko ka din. Yawa ka! Yawa naman na sa'yo! It's a prank! Yawa! Bakit? Makati ka rin, mama! It's a prank! Yawa! Yawa mo naman sa'yo! Oo, hindi nga. Nagsakit akong dani! Naglabad ang ulo na ganaan! Atagay sa mama dyan na ito. Okay, Ako yung una mamatay ni Mua, nimala ka. Hindi na. Di na ko kakol. Nagsakit akong dani, og labad ang ulo. May mga tumigawa. It's a prank! Buang ka na. 11 minutes later. Kulbaan! Nagkaunog buto. Nakabawi na ko, tawa-tawa dahil katong prank na akong sa una, ha? Okay. Tawa-tawa dahil ka. Agaya! Nakita. It's a prank! Kulbaan! Adik sila, kulbaya po na. Kulbaan! Ler, nawala ko. Abi siya ako din guys nito. Dahil ang pagkaan niya, tubig niya. Ginakawit ko siya. So mga ka-churba, success ang ating prank! Yay! Nagdadalawang isip talaga ako kung itutuloy ko ba to or hindi kasi alam kong may sakit si Mama na high blood, baka maano lang, ma-text lang yan kalit, no? Please hit that notification bell and subscribe to my YouTube channel and